Hello guys, good morning. Nagbabalik naman ako guys. Pinoy Tracker in Saudi Arabia. Bali, samahan nyo ako guys. Maya konti, bibili ako ng gulay dito. Salamat pala sa nag-subscribe guys. Mga bro, sa inyong lahat. Sana suportahan nyo yung YouTube channel ko mga bro. Ayun mga bro, malapit na tayo dito sa may gasolinahan. At dito na rin ako bibili ng gulay mga bro. Isang minuto mga boss, hahanap lang ako ng parking bus. Samahan niyo ako. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. And mga boss, bababa muna ako sa sasakyan mga boss para bumili ng gulay. Pitsay lang boss sa kamatis na sinigang mga boss. Kapalit ako mga boss. 1 minute 37 seconds later. Sibuyas. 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 Saya lihat video. Ano wahid? Okra, may okra. Terus Oh, Mia Lukbati ah. Good, Lukbati. Kamatis, kamatit. Amblea. Pelaya mati pelaya. Amblea good. Very good amblea. Very good pelaya. Amblea. Nakabili na ako ng gulay. Kampare, Itu ya bro. 8 real, Itu ya. 6 real. Gimana? Isa wa. Aywa. Sabah. Aywa isa, wahid. Ayan, daming gulay dito mga kabos. Kung gusto nyong bumili, bili na kayo. What's his name? Name? Jamal. Yamal. Dito punta na kayo kay Yamal. Yamal. Good. Good vegetable. Ewa. Pag Ada isa. Ada 5. aywa, 5 isa. Malum ha? Is 6 real. Aywa. Kelas, kaprat. 1 minute 37 seconds later. Yan mga boss, nakabalik na rin ako sa truck at punta na kami doon sa lulutuan namin mga dito. Kabili ng pitsay, kamatis, okra mga kabos. Tara, sama na kayo. At sasamahan nyo kami, magluluto kami at kakain. Libre na tayo mga boss. Pwede na tayo pumasok sa highway.
Ngayon, tatakbo ko ng mga kalating oras mga boss para dun kami mag-standby at magluluto. Waste what's left. The storms we chase are leading us. Yung kasama ko mga boss, nandun na una na. No, I don't wanna Siya na ang bibili ng isda. Hindi ko alam kung anong isda ang bibili niya. Nakikita niyo ba ako boss? Mga boss, mga guys? Di ba para kung ano dyan? Kapre! At pasensyahan nyo na sa video ko mga boss. Ganun talagang kulay ko. Parang kapre. Uy, ang seatbelt ko pala mga boss. Safety first. Kalimutan ko. Kaya mga boss, mga guys. At kung nasa biyahe kayo, nagmamaliho kayo na yung sasakyan, huwag nyo kalimutan isuot yung seatbelt nyo mga boss, mga guys. 1 minute 37 seconds later. And guys, nabili ng kasama ko na isda panak at magluluto muna kami guys. Panoorin nyo lang kami guys. Ito yung nabili kong pichay guys. Rasa sinigap. And guys, masarap yung ulam namin. Panak. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Ay, Get it dito guys, talong. step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Ganito lang buhay namin dito sa Saudi guys. And guys, yung kasama ko nagluluto. Siya ang magaling magluto guys. Ako, magaling lang ako kumain. Hindi ako marunong magluto. Sarap ulam namin guys. Ayan. Sinigang na banak. Made in PC. A few moments later. Yan mga boss, tapos na nagluto yung kasama ko. Sarap, sira naman yung sira na naman yung diet namin ito. Yun oh. Sarap ulam namin oh.
mga guys. Bana. Tapos. Ngayon guys, nakatikim na rin kami ng isda. Tagal-tagal na panahon, ngayon lang kami nakatikim ng isda. Meron ka mabibili sa mga bakala, naka-frozen. Hindi na sariwa. Itong nabili namin, sariwang-sariwa. Galing pa sa ilog. Sarap din tipaksiw. Lasang-lasa ito pag tipaksiw. Ganito yung banak sa atin. Ano banak yung nabubuhay naman sa ano yun? Sa tabang? Bakala. Tabang alat. Ito para yata, nabubuhay yata ito sa alak talaga eh. Ito rito. May ilat to. Hindi mo kasakaw ito. Lampat ito. Sira naman ang diet. Kanin ba eh? Guys, supportahan nyo yung YouTube channel ko ha. Ganong nabili mo isda ito? 20? Kahuli lang siya ito. Karating lang. Sarap.
natin guys. Tabak na rin. Hugas bay. Yan guys, maghuhugas muna ako. Ako ang tagahugas guys. Diba? Galing ko maghugas. Guys, natapos na rin ako maghugas guys. Gusto ko lang yung mga gamit. Tapos akit sa bag. Guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. At salamat sa panonood nyo guys. At sana lagi supportan nyo yung mga video ko. At huwag kalimutan nyo i-subscribe guys. And like na rin. Ayun lang guys. At bye bye. Salamat. God bless guys. Kita-kita tayo sunod video ko.